di nang lugay ti gurigor ko apo kwa pirmi nga barakon sa lungar dawon yung mga lumaraingan sa rajayan nagpa tayo tulod akon kadagiti apo kon nga po tulod akon da mataya kon diyak kaya ti pudutan kunak isaw inyo dong dakmantan nagiti apo kon ako isa di dagi hospitalan ako so na permite pa ng kwada umutan ijayan injeksyon na mo te para dengue ako medyo nagbawak ng ko narigay ti duduma no dengue mayat daya papaya may mayat one time lang daya may bagan na ta dengue kuna da mo so tartaray anak ko may ti baryo may nangalala ti papaya nga gut siguro rin dyan yung danom nga ta so dyan painom ta kanya itata ka medyo nagkalma tirik na apo tata hindi ko kunada ka straight ang ka tapno ko maamuan ti sakit mo ano niya pa ti sakit mo kunada kunamot ka mandyak kaya bakit akon haan ko ma papili da mo lata any straight ako ay ka datan hindi ka mo ti kakon riin ako matay ako kung kunakon ti rigat ko nga biturturudan di hanggupan nangan di da mo pakanan mga anak ko na madi apong bawal ako saraya yun nga kimaro ti sakit ko na po ako laging kasi narigrigatan ako ala diyan mo makaykayanan nanti umisbo ako hindi ako nakapampals ako at damo di kitiyakpok nga talo nga magbantay kanya bablasang suda ti kuan mangsang ko kanya ko ipapilit ko ay ko madiin ang bawal ko na daw malata hindi ko mataya ko sulundol ko pinapudyos ti biyag ko apo kunak no alaan na kong ka alaan na ka din diyak kayan dati nga rik na ko kunak pinapudyos apo kasyan na aka so surrender ko ikitapok mo aka dangdang ganda mo tanti pa nakauyos ti biyag ko permiti dang daw ko awam mo diyak nagbayag nga gurure da ori siyak mo awam mo na po diyak mo nga matayon ko na hindi ko na panunot ko ako kudak ko apo Diyos kudak no hanag pa nga alaan nga roon ta na dagiti po ko magtangan da nga dungag pa nakapugsot ti biyag ko kunak kaya ajay no di na galaan pa ya po Diyos ko kapigsa ang karutirik na kunak na po Diyos ako iso di kong ka pumigsa mo ti bagi ko ako pumigsa di ko na ka kanda man ti danumak po kunak minumak di ado iso lalong nga pimigsa ti riknak iso ako di ko nakaungar ako ako salamat apo di nagpaimalangon nga alaan kaya surrender ko mo ti biyag ko kanyamon ko di na magayam nga kaya't pa'y nga matay kunag salamat apo Diyos nga nang ti biyag ko ay pinapigsam tirik na
Kantay na kiti apok nga bururay ti panakapog sa tibiyag ko ka amamad. Isa na yun. Pimigsa nga, nagyaman ako na yun, unay kanya po Diyos. Sa di nagpay magkaya mga alaan. So, kanangan dati. Pigsa. Mga gito ito rip na kapo Diyos. Di nagbaybayan kung kunako na. Kaya po Diyos, sapay ka diya po Diyos. Magkanot Tindong gabiyag ko ako, salamat na ako. Kasi kang tinang titibiyag ko. Si kamalang kay pangipurang ako matibiyag ko. Di na magaya mga kayat pa Nga alaang so nga pasalamat ako diyado king gabo Diyos. Nga nadungo, nga si nga nang titibiyag ko. Si pinatindog tani. 96 ko na ako Diyos nga. Ita, September 10. So, ti birthday ka ako Diyos kay so. Nadanong ti birthday ako na ako. Ako, dadamatan ada kitay apo ko nga mang ti regalo ko. Nitay kanaka ko. So, Jayanti ka po Diyos. Nalpasan ng tingin. Birthday ko. Salamat. Salamat po. Nakakong ko na. Salamat Lord Jesus kung hindi nagbinaybayan. Ita po. At dati ito ibalay dati apo. Sa damaganda no, dinuti kayo itong pagawidan. Nagdi pagigan na kaya bariyo, nung dito ilaon, ngayon dati ako. Kuna mo ka, diyan balay siya po, kayat ko. Kuna mo, ako iso. Tuya ka ta po nga manong Domingo kito yun. Isi-estimaran data. Kasla na nga baruanak ti panagna kapon Diyos na nakapsutak. Hidam mo ti ramedyon da, garamid dati tungkol ko, da wheelchair, da ayat taraan nga makapagnaak, makabangon na isa nga gyaman at tiki na singpot, dagito yapo, po, da di daw nga binaybayan. Dito yapay lang agpapapigsa. Balay dadagit yapo. Dahil pagiganap ka marmarba mo. Ano gawin na kijay. Baka malargong tumban. Lalo na daw may mga mangbisita kanya nga kumusta. Kano maribbagan, naumunag na niya maray ko. So nga ito, yapay lang ang nagiging po. So lahat niya po may sarita. Giyaman ako na yun. Ajay apo ti vlog ko pa ilaang. Ato ti update ni inang ko nga bakit agsaksakit diyak nga uni nga makapokus pa lang nga pinagko lakay ta diyak mabaybayan na inang ko bakit so aji lang salamat kina po Diyos isuno pa sa kayo pa lang iti kuwainang bida iti vlog tayo hanggang sa muli po salamat kina po Diyos ta pumigsama ni ina ngayon makapagnan makataader pero kailangan pilang palalain suna na pan GCR gani kay itultulog ko pan GCR makapag naisunan kasi niya po hanggang iti lang apo ti patingga iti istorya ni inang ko nga bakit salamat kini apo Diyos bye bye.